susuportahan kayo. Excellent! Binabati ko muna si Kenneth Sarmiento dahil kung di sa kanya, wala ako sa posisyon na to. Binigay, sinacrifice niya position na sa class organization para mapatakbo lang ng president, kaya papasalamat ako sa kanya. Binabati ko rin sa lahat ng sumuporta sa amin. First year, second year, third year, fourth year, sa lahat. Gusto ko pasalamat sa inyo. Thank you. At syempre, higit sa lahat, ang grupong Sagrado. Kung isipin nyo ako sa Logan, di ba last year tumakbo na ako ng Vice President at natalo. Mapapaisip kayo, sino ba naman yan? Natalo na nga, tumatakbo ulit. Kaya siguro makikita nyo na tumatakbo ako ulit kasi gusto kong pakita sa inyo na gusto kong mag-prove pa rin sa inyo. Hindi ako kumikive up para mapakita ko kung ano yung kaya kong gawin. Alam ko, minsan kasama imahin ng kalokohan, bulak-boy. Pero deep inside naman, talagang I am very responsible at kaya kong magpalaran ng isang high school class organization. Sana supportahan na din ang aking mga co-student council members. Yung mga iba sa kanila, bago pa lang dito sa ating eskwelahan. Sana pakita natin sa kanila kung ano ang LMHMC. Pakita natin sa kanila na tayo isang caring and loving school. Marami nagsasabi dito, iboboto ko ba itong tao nito dahil kaibigan ko siya o dahil siya sa responsabling tao. Ina-assure ko sa inyo na iboto niyo ako dahil ako ay isang responsabling estudyante. Papakita ko sa inyo na lahat ng mga pinapangako sa inyo ay kaya kong gawin. Sisimulan ko na ang aming platform sa upcoming Student Council 2008-2009. Ang aking major platform na hindi na pa itupad last year is ang PA system or Public Announcement System. Ito ang proyektong paglalagay ng mga speakers sa bawat hallway or classroom.